Hmm. Diba? So, nag-order ako sa online, guys. Nag-order ako sa Amazon. And then, si Tami na lang yung nag-check out kay marami din siyang order. So, sinabay ko na lang ito sa kanya now. So, sana maganda ito, guys. Try natin, ha? Ang haba. Hala, totoong buhok, guys. Look, oh. Oh my goodness, guys. Ang ganda. Ang ganda ng quality, guys. Ang ganda ng quality. Tika muna, be. Hala, ang ganda ng quality. Parang buhok talaga siya, guys. Tika muna, guys. Anuhin ko lang itong buhok ko, ha. Ang ganda ng quality niya, promise. Guys, tingnan nyo, guys. Tingnan ko nga yung sarili ko. Guys, tingnan nyo, guys. Ang ganda, guys. Para siyang totoo. Oh my goodness. Look. Hello, uy. Hello, uy. Para talaga siyang buhok ko, guys. Tingnan nyo, oh. Oh, diba? Hala, ang ganda. Promise, ang ganda ng quality. It's a real hair. Saan kaya ito galing? Sa patay. Hello, totoo talaga siya, guys. Promise. Look. Tignan nyo yan, guys. Hindi pa? Ganyan, oh. Hello, uy. Maria Mercedes ang pangalan ko. Hala. At mahaba ang buhok ko ba? Wala talagang makaalam nito ba? Guys, at saka gustong-gusto ko pa naman yung mga kulot-kulot. Di ba? Sana black yung kinuha ko, pero maganda ito brown. Magpakulay lang ako ng brown. Ay, hello. Ano ganyan, oh. Di ba? And then may headband. Hindi siya halata. Tingnan nyo, guys, oh. Oh, akin ito, oh. Oh, 'di ba? Parang katulad lang, guys. Grabe. Grabe, guys. Din biro naman din kasi akong buhok, so hindi siya masyadong halataan din mahaba yung buhok ko. Oh, tignan niyo na walang ano, ha. Oh, iba no. Din ilagay natin, ha. Hello, guys. Ang ganda. Totoong buhok po yan, guys. Mura lang po, guys. Diba? Saan ka maghanap niya na, eh? Maria Mercedes ang pangalan ko. Tingnan. Kung anuhin, meron talaga din akong buhok. So, kaya hindi siya halata. Hindi kapag ganun, be. Oh, diba? Leftovers in the kasi guys, wala kaming gawin ni Mr. ngayon. Andito kami sa bahay kasi off po niya. Magkamay ako, guys. Oy, kasi yun naman lang talagang kasiyahan ni Indemirian. Magkamay po tayo. Hugas tayo ng kamay. Ginawa ko lang ngayon is, nag-book na ako ng ticket. Cebu to Davao. Kung mag-book pala kayo ng ticket, domestic, wag kayong mag pala ng mga third party like mga booking.com, mga direct pala kayo doon sa website kung like Cebu Pacific, PAL, Philippine Airlines. So dapat pala mag-direct kayo doon kasi mahal. Ang ticket na domestic 1 hour lang, 1 hour and 20 minutes lang yung flight Cebu to Davao. Guys, alam nyo ba, guys, na ito kung sa booking.com kayo or Agoda or yung mga third party, to mahal, almost 8,000 pesos yung kung mayroong third party. Pero kung mag-direct kayo sa sa website kung anong airlines yung sasakyan niyo, is baba lang, 4,500 yung one way lang itong ticket, ha, kasi hindi ko pa alam kung kailan ako balik sa Cebu para pabalik na dito. Pero yun pala yung dapat gawin. Sobrang mahal, guys, almost double, talagang sobrang lapit mag double price yung
yung booking.com. So, kaya mas mabuti pala talaga sa website kayo direct sa airlines. Pero, i-make sure ninyo yung website na pinuntahan ninyo is hindi din scam kasi ang dami na ngayong scam. So, dapat i-check ninyo yung URL talaga para sure. So, yun siya. At nakamura ako doon dahil ano siya, doon ako kukuha ng ticket. Last time na akong uwi, doon ako sa booking.com guys. Ang mahal guys. Ang mahal ng ticket. So, dapat pala talaga doon. Ang sarap ng chicken eh. Sandali lang ako sa Cebu. Isang araw. Then the next day, lipad ulit. Excited lang ako guys. Excited na kaba. At nag-alala. Dahil sa si Tami, sabi pa ni Tami, siya lang daw mag-isa dito. Naawa ako kasi, andin sabi pa niya sa akin, gabi daw niyang alalahanin. Kasi, kapag magtrabaho siya din, mag-alaga ng aso, lalo na itong aso. Kasi kailangan palabasin. So, yun yung pinag-alala talaga niya. So, sabi niya, pero wala daw magawa kasi dapat uuwi daw ako. Sabi ko sa kanya, kung gusto niyang i-cancel ko. Para walang sakit sa ulo. Kasi talagang kapag may alagang aso, hirap. Ang hirap iwan nila. Ang sarap ng ano ko guys. Oh, nagkamay na ako eh. Han, do you like my chicken adobo? Yeah. Yeah, He like daw guys, pero prepare daw niya ang pork. Eh, sabi ko na nga sa inyo eh. He like adobo. Once it's adobo, pork is the best para sa kanya. Pero pag chicken, masarap daw pero number 1 pa daw talaga ang pork.